Sabi nila kapag daw lilipat ng bahay, eto daw dapat ang mga unang ipasok. Naniniwala ba kayo doon? Maaga kami umalis kaya ayan si Grey Grey inaantok pa. Nagrent kami ng lipat bahay truck dahil marami kaming dala. Tapos kasama na rin sa bayad namin yung two helpers na tutulong sa pagbubuhat ng mga gamit. May mga iba pa kaming gamit na naiwan pero kaya nang balikan ni Daddy Gerald yon. Sa totoo lang, konti lang naman yung appliances at furniture namin ang nagpadami gamit ni Grey Grey at mga abubot ni Daddy Gerald. Pagkatapos nilang maghakot, ayan nagbabay na si Grey Grey doon sa truck. Nagpa-deliver na lang muna kami ng pagmamasal namin at pagkatapos namin kumain, natulog muna kami dahil naantok pa kaming lahat. Pagkagising namin, inunti-unti na namin ayusin yung mga gamit. Inuna ko na yung mga gamit para sa playroom ni Grey Grey kasi magagaan lang naman to, kaya ko na. Tapos yung mga mabibigat na gamit, si Daddy Gerald nang ang nagakyat nun. Habang inaayos ko yung mga drawers dito sa cabinet, bigla namang may tumawag sa akin. Yun pala, dumating na yung mga magkakabit ng internet namin. Tingnan nyo naman to si Grey Grey, mukhang feel at home na siya dito sa bagong titirhan namin. Maya-maya pala, dumating yung family namin. Meron silang dalang pagkain. So, ito na yung tanghalian namin. Pagkatapos namin kumain, ayan, nakipaglaro muna si Grey Grey sa kanila. Hindi rin kasi sila madalas magkita. Kaya etong si Grey Grey talagang masaya kapag nandito sila. Tsaka syempre, diba, laging kami dalawa lang ni Grey Grey yung magkasama. Kaya excited talaga siya kapag may iba siyang nakakalaro. Pero isang reason ko talaga kung bakit ko sila pinapunta dito ay para magpatulong na magbuhat nitong mga mabibigat naming gamit gaya nitong massage chair. At dahil ayaw pa namang matulog ni Grey Grey, pumunta na lang kami sa mall kasi meron pa naman kaming ibang bibilhin. Bumili kami ng padla kasi palitan namin yung lockdown sa gate tapos umakyat kami sa second floor kasi bibili ako ng mga plato, baso, kutsara, tinidor ganyan. Yung mga plato kasi namin ngayon mga babas Gusto ko palita palitan ng mga melamine o melamine ban tawag doon. Basta yung bang nahulog hindi basta-basta mababasag dahil alam mo na kapag may toddler delikado. Nabasagan na rin kasi kami ng baso tsaka pitcher dati. Dito naman kami napunta sa mga workstation table. Si Gregory ko mga inspection akala mo naman siya yung bibili. Gusto ko kasi sana nakapatid ko na bumili ng workstation table eh ang kaso hindi nila nasukat yung space days sa kwarto. Kaya ang ending, hindi kami nakabili. Pagkatapos namin magbayad, sabi ko kumain na kami bago umuwi. Total dinner time naman na. Ang kaso sa sobrang pagod, si Grey Grey nakatulog na. Hindi na siya nakakain. Pumunta kami sa Mandawi Foam para tumingin ng sofa para sa lilipatan naming bahay. Nakita agad namin tong sofa na bet namin na nakita namin doon sa website nila. Ito kasi yung pinakaswak sa budget kaya nagustuhan namin siya. Pwede ka nga din pumili ng kulay at saka yung klase ng fabric pero ang nagustuhan ko talaga yung color gray. Hindi ko lang sure kung papayag si Grey Grey na ala niya yung kulay ng sofa namin. In case na biten at hindi ka siya sa sasakyan namin, pwede naman daw tanggalin yung paa. Kukuni na sana namin to, kaso made to order pala siya at matatagalan pa. Eh ang gusto sana namin yung makukuha na namin ngayon. Ang bait nga nung no, nag-assist sa tinawag niya pa sa ibang branch, baka may available doon. At meron naman, kaso matatagalan pa rin kasi i-schedule pa rin yung delivery noon. Kaya nagtanong kami kung ano yung mga available dito na pwede na namin makuha. Tapos doon na lang kami pipili kung may magustuhan kami. Sa pag-iikot-ikot namin, napadpad kami dito sa beanbag bagat sabi ni Daddy Gerald, itry ko daw. At grabe, sobrang sarap umiga dito. Sa mga puntong itong feeling ko, konti na lang talaga mabubudol na ako. Pero sabi ko, focus, hindi ito ang pinunta natin dito. Nung tumayo na ako, si Grey naman ang ayaw umalis dyan. Tinan nyo naman ang sarap ng higa. Sabi ko sa kanya, di bale, next time babalik tayo dito at bibilhin natin yan. Relax lang. Anyway, balik tayo sa sofa. Meron na kami dalawang nakita dito na bet namin. At pinag-uusapan namin dyan kung ano yung pipiliin namin. In the end, ito yung napili namin na sofa. At para sure, sinukat pa rin namin kung baka ba. Habang inihintay namin yung nag-assist sa sabi ko kay Dati Gerard, akyat tayo, tingin muna kami ng bed frame. Tingin lang naman kasi hindi pa talaga ako sure kung gusto ko na ba talaga mag bed frame. Chineck na namin yung item para sure na okay bago i-release sa amin. Inassist din pala kami diyan para ma-check lang mabuti lalo na yung likod, yung ilalim, ganyan. Etong si Grey Grey bidabida na naman, sabi ko sa kanya huwag siyang manggulo diyan, pero sabi niya, "Mami, tinutulungan ko po si Kuya na ayusin tong sofa natin." Feeling ko si Grey Grey talaga yung pinaka-excited na meron na kaming sofa. Ayaw na nga umalis diyan. Sabi ko kay Grey Grey, tara na at magbabayad na tayo pero nakikipagtaguan pa sa akin. Napakakulit talaga ng batang to, buti na lang mababait yung mga tao dito, hindi naman kami sinisita. Sabi ni Light, try daw namin ipasok yung sofa dun sa sasakyan kung kakasya ba, para kung in case na bitin, tatanggalin daw nila yung paa para magkasya. At buti na lang talaga nagkasya kasi gusto na talaga namin tong dalhin kesa maghintay pa kami ng delivery schedule. Kaya sabi ko, tara na, pumunta na tayo sa cashier para mabayaran na natin kasi nakakaloka na una pang ipasok sa sasakyan yung gamit pero hindi pa naman bayad 'yon. Finally, meron na kaming sofa.